904-0717 para ma-address natin on air ang inyong mga katanungan. But of course, sa lahat ng mga listeners natin, mag-ingat po tayo kasi tumataas na naman daw ang nahahagip ng COVID-19. So, ingat-ingat po tayong lahat. Oo, laging sundin. Sabi nga, follow the health protocol. Pero yan, importante na malakas ang ating immune system. Huwag pahinain ang immune system. Dahil kung maingat ay mahina ang ating katawan at tayo ay nahagipan ng mga virus ay delikado. And of course, kanina lang kausap ko rin si Idol Ken. Tumataas daw ang numero ng nahagip ng COVID plus yung dengue. Alam nyo po, parehas po ang management natin sa COVID tapos sa dengue. Parehas po kasi yan virus. Dapat alam ninyo. So, very important, alam ninyo yung aking text hotline in case na may mga problema sa health, sa inyong mga area, pwede kayo mag-communicate sa akin. Ang aking text hotline is 0939-904-0717, 0904-0717. Basta yun na, tandaan po kung merong may mga ubo, sipon, lagnat, o diba, o kaya naman kasi yung dengue, yun yan, ubo, sipon, ayun, lagnat, doon yan, usually yan, mga simptomas din yan, kasama sa simptomas ng COVID. But of course, sa mga dengue naman, lagnat, panghihina, na para kang nauupos. Parehas ang ginagawa natin na management sa mga ganyan na cases. Okay, so ulitin ko lang yung aking text hotline, 0939-904-0717, 0939-904-0717. Yan po ang aking text hotline. Of course, hindi lang yung health ninyo ang gusto namin matulungan, kasama syempre ang kabuhayan. Marami na sa atin ngayon. Good news, kasi going 19 years na tayo. Marami na ordinary people now earning extraordinary income. Karamihan po kami na nagsumali dito sa Health Code dahil po may mga health problems kami. Of course, nung nasubukan namin ang bisa ng ating product, ginawa yung negosyo. Kaya, marami na sa ngayon ordinary people now earning extraordinary income. So, ito ngayon, pakinggan natin isang kwento ng kagalingan, paano sila natulungan sa kalusugan at sa kabuhayan. Siyempre, pakinggan po natin. Okay, ito ngayon sa tabi ko, isa ring matinding leader ng Health Code International. Siya po ay isang professor sa isang kilalang school dito sa Manila. Kasama namin siya dito sa Indonesia. Pero yan, magpakilala na lang siya para marinig nyo ang kanyang magandang boses. Siya po ay si Dr. Eileen Camba. Siya po ang HCI Stockist sa Cubao City. Good morning, ma'am. Mag-share ka naman sa mga taga Bicol. Ano ba, ba't napadpad ka dito sa Health Code International? Ano ba yung magandang experience nyo sa paggamit ng ating produkto? At syempre, ano na experience nyo sa HCI business na to? Magandang umaga po sa lahat ng ating mga kapatid at kababayan dyan sa Bicol. Alam niyo po, napaka-saya po namin mag-asawa dahil minsan sa buhay namin na-meet namin ang HCI CMD nung year 2010. Actually po, nung time na na-meet namin ang CMD, hopeless, parang nasa end ng road kami kasi dahil doon sa daddy namin na isang division chief ng National Statistics Office. Healthy yung lifestyle niya, pero one day, biglang pumutok yung ugat niya sa ulo. So, 1 year po kaming palipat-lipat ng hospital. Ang daming expenses. Lahat kami nag-suffer financially, physically, emotionally, buong family. Kasi gusto namin i-survive yung case ng daddy namin. Pero, sobrang limited yung mga resources. So, totally, nag-suffer yung buong family. Pero, may isang angel na pinadala ang Panginoon para ma-meet po namin ang HCI CMD.
Sabi niya sa amin, ang NCI-CMD daw ay napaka-effective sa lahat ng ating mga karamdaman, kahit anuman ito ay kaya itong pagalingin or kaya itong tulungan na tayo ay gumaling. So nung una po, sabi ko it's impossible na napakalaki ng expenses namin, hindi nga napagaling ng doctor, ng mga hospitals, millions na po ang nagastos, pero ito daw ay makakagaling sa ating mga karamdaman. Pero dahil po ay sobrang depleted na ang aming finances at hopeless na po kami, trinay po namin ang NCI-CMD. Pero at the back of our mind, basta may nagawa lang kami or may ginawa kaming effort para sa daddy namin. Hindi namin akalain na after 5 days na pinapainom po namin ang dad namin ng CMD, 20 drops, 3 to 4 times a day. Tapos pinahid po sa buong katawan niya, mula ulo hanggang paa. Nagulat yung doctor, nagbumalik yung doctor kasi sabi niya, anong ginawa nyo? Normal ang BP, normal ang sugar level. Tapos yung infection of the blood niya, na dati, ang sabi ng doctor, nasa ICU dapat, at ang treatment ay 12,000 a day antibiotics for 2 weeks. Hindi na namin dinala sa ICU dahil wala na pong pera. CMD lang, in 5 days, na-cure po siya. Sobrang amazed kami sa product natin na NCI-CMD. Pero, meron pa ring doubt. Pero, sa kabila nun, ako din po, personally, as professor at nagtuturo ng maraming taon na sa university, may mga stress. So, siguro yun, dun ko nakuha yung aking cyst sa breast. Medyo malaki na siya. In fact, natakot na po ako at nagpa-insured na po ako kasi sabi ko, at least kung may pera yung family ko, na-insured ako, so hindi sila magsasuffer financially pag naranasan namin yung nasa hospital. So, nagpa-insured po ako. Pero sabi ng husband ko, try mo yung CMD, kung bakit yung kay dad, 50-50 yung condition niya, natulungan siya in just 5 days. So, ang na-feel ko po sa breast ko, sobrang painful. Ang sakit-sakit po hanggang likod, na parang every single day umiiyak ako, parang gusto ko nang maghabilin sa mga anak ko. Kaya maliliit pa po ang mga anak ko nung time na yon, 1 year old, 2 years old. Pero kaya sobrang depressed ako kasi sabi ko ang liit-liit pa nila, iiwanan ko na dahil sa pain na nararamdaman ko, parang hindi ko na po kaya. Tapos sabi ng husband ko, itry mo yung CMD. So, trinay ko po ang CMD, 20 drops, 3 times a day. Tapos, pinapahid ko rin po sa aking dibdib. After 1 week po, nagulat ako, nawala yung pain. Totally nawala yung pain, parang magic. Tapos, after 1 month, bumalik kami sa doctor, nawala po yung cyst. So, sobrang na-amaze ako. Sabi ko, my God, napakaganda ng product na to. Mura pa. Pero, natutulungan tayo, lalo na yung mga katulad namin, na ordinaryong na sa government service, na konti po ang sweldo. Paano isusustain kung may mga sakit pang nararamdaman? So, at ang dami pang expenses sa family, di ba? Kawawa po. So, buti na lang po nakilala namin ng CMD. Pero po, ako pa rin, sa family ko lang po ina-apply ang CMD. Sa isip ko dati, at least secured yung family ko. So, yung mga expenses na dati na pupunta sa mga sakit, sa high blood, maintenance ng nanay tatay ko, ng mga anak ko, may mga allergies, may asthma, hindi na po kami bumibili ng gamot ngayon. In fact, yung money na napupunta dun sa mga gamot, napupunta na po sa mas magandang bagay. So, na-enjoy na po ng family namin. Imagine mo na lang po, yung dati sa mga gamot, ngayon, na-enjoy na namin kumain sa labas, manood ng sine, o di kayo bumili ng mga gamit na mas mahalaga. So, napakalaking tulong po sa amin ng CMD. Hanggang sa one day po sa PUP, may isang faculty na matagal na po siyang nagsasuffer ng chronic arthritis. Co-faculty ko po siya sa Department of Economics sa Polytechnic University of the Philippines. Nung una po, ang philosophy ko, ayokong i-share sa iba yung CMD kasi natatakot po akong i-reject. Or natatakot po akong sabihan nila, ano ba to? Si Dr. Kamba nagbebenta ng CMD, na NCI-CMD. So ayoko pong makaramdam or makaranas ng frustration or di kaya ma-discourage ako or mapahiya ako. Pero po, nagkaroon ng burden yung heart ko na start ko kayang i-share ang CMD, malay nyo, makatouch ako ng buhay. So, yung co-faculty ko pong yun, 5 years na po siya na nagsasuffer ng sakit niya at
ang naging effect po sa kanya, kailangan niya mag-inject ng steroids for 5 years. Hindi ko po alam kung magkano yung cost ng steroids. Kasi yung kanya pong driver nagsabi sa akin, "Ma'am, alam niyo po ba kung magkano yung cost per injection once a month? 40,000 pesos po per injection once a month for 5 long years ang ginagawa po ng isang co-faculty ko. So, ang naging effect po sa kanya, bloated po yung buong katawan niya, yung mukha niya, manas-manas po. So, every single day, hindi po siya nakakapasok ng maayos sa school kasi po, kailangan niyang lagi magpahinga kasi yung naging effect sa kanyang katawan. So, lagi siyang absent, matanda na po siya tingnan, nag-mature po siya talaga. So, sabi ko, nagkaroon ako ng burden. Malay nyo, sabi ko, malay ko, makatouch din siya, makatouch ako ng buhay sa kanya. So, hindi lang kami ang makinabang sa product, maaring matouch ko rin yung buhay niya. So, nagkaroon po ako ng burden. So, sa faculty meeting po namin, usually po, makikinig lang kami dun sa dean namin habang nag-meeting. Pero nung time na yun, tinabihan ko po talaga siya sa upuan. Tapos, binigyan ko siya ng mga flyers. Sabi ko, "Ma'am, ito mas mura kaysa dun sa ini-inject sa inyo. Pero, maaring makatulong sa inyo kasi ako natulungan po, yung buong family ko natulungan. Maliit lang siyang mahalaga, pero matutulungan talaga kayo." So, nung time po na yun, mataas pong kilay niya. Sabi niya, 40,000 per injection. Siguro at the back of her mind, sabi niya, 40,000 per injection. Tapos ito, mura lang daw, sabi ni Eileen. So, parang nakita ko sa mind niya, nagka-question siya. Pero ang sabi ko sa kanya, i-research nyo, ma'am. Katulad ng ginawa namin. I-research namin, ginoogle search namin. May internet na ngayon, ready yung information, yung lahat ng information tungkol sa product, nandyan, readily available sa internet. So, tingnan nyo po kung maaring makatulong sa inyo. So, ang ginawa po pala ng mag-asawa, ni-research nila sa internet. So, sabi nila, kinabukasan, hinanap nila ako, nasaan ba yan si Eileen? Tapos nung nakita nila ako, patingin nga ng gamot mo, pahiram nga ng gamot mo, sabi ganon. O sige na nga ma'am, pero 790 to at member's price kasi naawa pa ako sa kanya dahil co-faculty ko at gusto kong matulungan siya. So, 790. Tapos, nagugulat ako kasi every single day na lumilipas, weeks na lumilipas, after 1 month, gumaganda siya. So, sabi ng mga co-faculty ko, "Aba ma'am, ang ganda-ganda nyo na ngayon. Tapos, lagi na kayong pumapasok, hindi na kayo na-absent." Yun pa ang nangyari sa kanya. Tapos, kinausap ko siya. Sabi ko, "Ma'am, anong nangyari? Ininom nyo ba yung CMT?" "Ay, oo." Sabi niya ganun. "Ubus na nga eh." Sabi niya, "Naku, Eileen ha, nakachamba ang gamot mo." Sabi sa akin, nakachamba. Hindi na raw siya nag-inject nung month na yun ng 40,000 per injection sa kanyang steroids. So, sabi niya, another 1 bottle para tingnan niya raw kung makachamba ulit next month. So, sige, sabi ko, at 790 ulit kasi sobrang love kita, ma'am. At 790 ulit, sige, member's price. So, trinay niya po ulit after 2nd month. Sabi niya, nakachamba daw ulit ang aking product. Sabi niya, nakachamba ulit ang product mo. Ay, gusto niya ulit mag-avail ng 3rd bottle. Sabi ko, ay, ma'am, business na to. Kailangan at 980 na. So, on the spot, nagpa-member po siya para maka-discount. From then on until now, pag nakikita niya po ako, nakikita niya, parang angel po ako sa mukha niya. Kasi po nakatulong ako. Imagine po, 40,000 per injection. Dati, pag may nagbi-visit sa amin, nagbibenta ng mga pearl, nasa tabi siya kasi nga expensive, ang mamahal po ng pearl. Nung minsan, dumalaw yung Muslim na nagbebenta ng mga necklaces na mga pearl, ang mamahal. Nagulat kaming lahat, siya na yung nasa gitna at lahat binili niya, hinakot niya lahat kasi sabi niya dati sa sakit niya raw napupunta. Ngayon doon na raw sa mga gusto niya. So, napakaganda po ng ginawa ng product sa atin. So, yun lang po. Maraming salamat. So, ang galing talaga ng mga experience. Actually, marami tayong mga experience talaga magaganda sa paggamit ng ating mga HCI products. Pero alam mo, Dr. Eileen, meron ka pang i-share sa amin. Ano bang pagbabago sa buhay nyo, sa financial, sa takbo ng buhay nyo, mula na nag-join kayo sa HCI BIS? Okay. So, alam niyo po, hindi lang kami nakatouch ng buhay. So, nagsimula po yun sa paano ka makatouch ng buhay ng mga tao. Hindi ko po akalain na with that
burning desire na makatulong, financially na reward po kami. So hindi namin akalain after 3 months of sharing CMD at CICMD at CIPs, natupad po unti-unti ang aming mga pangarap. Akala ko po dati, after mag-retire, saka ko lang ma-enjoy yung may sasakyan, may bahay, o travel sa abroad. Alam niyo po, sa awa ng Panginoon, ngayon po, almost 3 years na po kami nag-share ng CMD. Lahat ng pangarap po namin unti-unti nang natupad. In fact, nagkaroon kami ng bahay, ng kondo ngayon. Tapos sasakyan, tapos travels abroad at saka monthly income po na mas malaki pa ng doble-doble doon sa mga sweldo namin before. So, naging mas maganda yung buhay, naging meaningful ang buhay. Pag tumutulong ka po pala sa iba, mabuti ang Panginoon, ibabalik niya po, i-reward po kayo. So, na doble-doble ang saya sa buong family namin, masaya kasi na-enjoy na ng mga anak ko yung mga bagay na hindi namin na-enjoy before. Alam niyo po, dati pag nag-grocery, hindi ko dinadala yung mga anak ko kasi pag nagtuturo sila ng mga bibilhin, tapos hindi ko kayang i-afford, nasasaktan pa ako, parang umiiyak ako. Ngayon po, pag nag-grocery ako, pupunta ng mall, kasama sila. Sky is the limit, sana sabi ko sa kanila. Kasi nga po, andun na reward na po kami financially. So, hindi lang po kayo nakatulong sa iba. Financially, mari-reward po kayo, masisecure yung buong family nyo dahil sa CIBs. Kaya we are so blessed. Nandito po kami sa business na to. Na-feel po namin na mahal kami ng Panginoon kasi dun sa time na depressed kami, end na ng road, nagbigay siya ng light, nagbigay siya ng provision, nagbigay siya ng business, packed into one. Healthy na po kami, financially rewarded pa. So, sobrang maganda po. At masaya kami, nandito kami sa HCIBs. We are so proud na we are doing this. Hanggang sa mayroon kaming lakas, gagawin po namin to na i-share ang CMD sa lahat ng panahon non-stop. So, ayan sa mga listeners natin, hopefully ay na-inspire kayo. Yun po si Dr. Eileen Camba. Karamihan naman po na nag-join sa atin ay may mga health problems. Nang na-prove namin na maganda talaga, we started reaching out people para makatulong. By helping people, doon tayo binibless ni Lord. So, hindi lang yung health ninyo, sa mga listeners natin, hindi lang yung health ninyo ang pwedeng matulungan. Kasama po ang kabuhayan. Sa ngayon, 19 years na po ang ating company, Health Code International. Marami na ang nakagraduate. When it comes to product, marami nakagraduate sa maintenance, mga due for operation na save natin. Pati sa COVID-19, diba? Sa mga viruses, COVID-19, Hepa B, dengue, ay nako talaga, marami tayong minanage na mga ganyan na cases. Of course, kung magtatanong kayo kung ano-anong mga health problems ang pwedeng matulungan from A to Z, mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power Trio. Of course, hindi lang yung health ninyo, kasama yung kabuhayan. Join our group. Ang dami na ngayon talagang umasenso dito sa Health Code International. Na akala nga namin dahil nag-COVID, akala namin ay babagsak kami, pero hindi po tayo bumagsak. Lalong naging matatag yung ating company. Okay? Ulitin ko lang yung ating text hotline. It's 0939-904-0717. 0939-904-0717. Yung gusto mga magpa-health analyzed, mag-visit lang kayo sa mga CMD offices. So dito na tayo sa ating mga outlet. Of course, sa area ng Camarines Norte, hanapin niyo po HCI CMD Center at Purok 1, Barangay Tugos, Paracali, in front Tugos Elementary School. Sa Purok 5, Barangay Mother Lode Jose Panganiban, malapit sa Kasorog Checkpoint. Sa Captain Villa Flores Street, Barangay Gumamela, Labo, Camarines Norte, beside Disaso Hospital. Sa Diego Liñan Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, malapit sa Yusel's Garden. Corner Lapak Street in Mabini Street, Purok 2, Poblacion. Kapalonga, Camarines Norte. Sa Purok 8, Poblacion. Santa Elena, Camarines Norte, malapit sa Seventh-day Adventist Church. Ma'am Susan Correa, Abais, Rusan's Transient House, Purok 2, Lagon. Sa area ng Camarines Sur, Ma'am Cathy Sasir, Binanuahan, Karamuan, Camsor. Sa 36A, Barling Street, Santa Cruz, Naga City, Panday Street, Goa, Camarines Sur.
Mr. Pedro Villanueva, Mambulo, Nuevo Libmanan, Camarines Sur, sa Durtro Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City, sa Alcantara Street, Poblacion, West Ocampo, Camarines Sur, second floor, JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur, atap JC Marketing, sa L&L Building, Bolalaco Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur, Purok 6 Diversion Road, San Antonio, Nabo, Camarines Sur, in front, Regal Plaza Hotel, Ma'am Emilia Cabaltera, Pugay, Baaw, Camarines Sur. Sa area ng Catanduanes, Ma'am Remy Faustino, Gogon Sirangan, Vera Catanduanes, Ma'am Salve Cabal, CM Destaque Center, San Pedro, Vera Catanduanes, Ma'am Julie Daluna, Barangay Maysoran, Karamoran, Catanduanes, at sa area ng Masbate, hanapin po HCICMD Center at second floor, Sia Sampaga Building, 31 Quezon Street, Masbate City, Jovi Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate, at sa area ng Sorsogon, Ma'am Rosemary Tarog, Makalaya, Castilla, Sorsogon, Jeneline Mangampo, Purok 2, Inang Pilar, Sorsogon, sa second floor, room 204, ACM Building, corner Borgo Street and Rizal Street, Sorsogon City, Roger Obia, San Antonio, Pilar, Sorsogon, Eva O'Malley, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City, Cora Espadilla, Balogo, Sorsogon City, in front, Iglesia ni Cristo, Christopher Olaso, Miliabas, Pilar, Sorsogon, Mr. Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol, Sorsogon, Wenelin Fuentes, Puro Cadena de Amor, Kumadkad, Castilla, Sorsogon, malapit sa Barangay Hall ng Kumadkad, Annabel Maquinyan at Danibel General Merchandise and Construction Supply, Centro Pilar, Sorsogon, Maria Jinky Hakilmo, Purok 6, Bulabog, Dap-Dap, Pilar, Sorsogon. Of course, sa 1st District of Albay, Mr. Ray Mendez, 156 Corbada Street, Purok 1, Barangay Tigbitiwi, Albay, Caticredo, CNL Pasis Building, Arellano Street, Tigbitiwi, Albay, at sa second floor, Center Point Building, atap 711 Siga Avenue, Tabaco City, Mamay Talneo, Ortiz Cockpit Compound, Matagbak, Tabaco City, Emi Clarete, San Juan, Tabaco City, Jobert Balana, San Vicente Street, Santo Domingo, Albay, Rodel Mancera, Sugod Bakakay, Albay, Michelle Biasca, second floor, Lawenco Building, Barangay 12, Magsaysay Avenue, at top GW Hardware. Jeremias Balia, Jerry's Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay, and of course sa second District of Albay, Errol Asuncion, Ersan Store, Centro, Rapo-Rapo, Albay, Rafael Escalador, Morok Burokan, Rapo-Rapo, Toy Dahak, Toy Jan, General Merchandise, Purok 38, Bam, Manito, Albay, Joy Desel Bulos, Purok 1, Kawayan, Manito, Albay, CM Destaque Center, second floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City, in front, LCC Supermarket, atap Denver's Computer Shop, Joanne Serrano, Bagaw Bawan, Rapo-Rapo, Albay. Of course, Ma'am Rowena Neo at Avon Outlet, Lobianos Residence, number 14, P. Borgo Street, Ilawod 3, Daraga, Albay, Ma'am Eden Bardalo, 377, Purok 5, Barangay 1, EMS Barrio, Legazpi City, Lisel Longasa, 4J Drugstore, Bangkirohan, Legazpi City, Sarte Commercial, Market Site, Daraga, Albay, Del's Beauty Parlor, back of Daraga Market, beside Palamigan, Felix Lopez, Anislag Market at Vegetable Section, Angelo Moral, Barangay Sipi, Daraga, Albay, Delia Mangampo, Gabawan, Daraga, Albay, Nora Aison, Purok Legazpi City, Val Store, Purok 3, Baligang, Camarig, Albay. Sa 3rd District of Albay, Ma'am Sonia Pereña, ground floor, Kamalig Market, Evelyn Austero, Taladong, Kamarig, Albay, Rexy Sardeñas, Sardeñas Store, beside LBC Office, Sentro ng Ginobatan, Ami Canseco, Kaya Boardwalk, Service Center, Market Site, OWAS, Susi Dizon, Old Chapay, Water Refilling Station, Bichara Arcade, Polangi, Albay, CMD Office at second floor sa Palicio Building, sa Palicio Street, Basod, Polangi, Albay, at sa second floor, Kililan Building, San Jose Street, Dunao, Ligao City, beside PNB Ligao, Ma'am Nea Pasinos, San Francisco, Ginobatan, in front, Tria Cable TV Office, Mariel Sabasa, Purok 7, Badian, Uwas, Albayan po ang ating mga outlet, mga distributor sa iba't ibang area.
sa mga may mga problema sa kalusugan, huwag niyo pong hintayin. Lumala ang inyong mga sakit, bumisita kaagad sa mga CMD offices. I-try niyo po magpa-health analyze at magugulat kayo. Katulad nung kanina ha, resulta ng health analysis dito, talagang no in-explain ng ating staff ni Nurse Earl, talaga sabi niya, oo, totoo yan, nararamdaman niya yung mga yon na sinasabi doon, na nakikita doon sa ating health analyzer. It's a German technology kung saan 1 minute hawak kayo sa gadget, more than 30 laboratory results na yan. Hindi kailangan gumastos ng napakalaki. Available po yan sa mga CMD offices. Of course, for people na gusto nerve therapy, available din po yan. Dito sa Legazpi, sa Tabaco, sa Bakakay, Ma'am Michelle, sa Veraca Tanduanes, available po yung ating nerve therapy machine para buhayin uli yung mga nerves natin na nanghihina na, 'di ba? Na mukhang mga matanda na yung pakiramdam natin. So, visit CMD offices. And of course, yung mga hindi pa member, be a member, 'di ba? Madalas sabihin ko, for healthy people, take Power Trio, mamimaintain yung healthy kayo. Kung may sakit, take Power Trio to restore your health. Pag na-restore na, anong gawin? Tuloy lang po para hindi tayo basta-basta nagkakasakit. Tandaan po ang ating product. These are nutrients na kailangan ng ating mga katawan para lagi tayo malakas, malayo tayo sa mga sakit. So ayan, ubos na yung ating oras. Maraming salamat sa lahat ng mga nanonood din sa Facebook. Salamat po sa inyo. Sana po ay matugunan ng ating mission to help restore the health of people. And hopefully someday, mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli nang dahil sa ating mga produkto. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa Inyong napakinggan ang programang CMD, Kalusugan at Kabuhayan. Makinig po tayo muli sa susunod nating